Hi guys! It's me, Michelle V! And heartless welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Happy Thursday! Uy, parang ang ano ko dyan. Charot, siguro dahil sa color ng damit ko. Yung mga ganitong color guys is nagpapaano talaga sa aking kulay. Charot, ako ay magkakape. Anyways, kagabi ay nagligo ako, tapos nagplantya ako guys. Kaya yung buhok natin ngayon ay straight, di ba? Kung napansin niyo yung nakaraan, ay parang nakatali lang ako palagi, ganyan. Kasi nga, ang buhok ko is buhaghag at kulot. So, nagplantya-plantya ako kagabi. Kaya tinatawag ako ng asawa ko sa CR ako, sabi, hindi ko siya masyado napapakinggan dahil nga ako yung nag-blower. Sabi ko, kanina pa ako tawag sa'yo, ano ginagawa mo? Sabi ko, nagpa-plantya. O, diba? At, yes, pupunta pala ngayon ang aking kaibigan, guys. Magkakape ako. Magkakape ako, guys. So, inaantay-antay ko lang yung aking friend. Punta siya dito. Which, ayan, tumatawag na siya. Guys, update! Hindi ko nakalaw kayo nabalikan. Kasi, pagdating ng aking kaibigan, nag-asikaso na kami, tapos, nagluto kami, tapos, kumain kami, ganyan, at kwentuhan, syempre, ganyan, tapos, ayun, nanood ng mga bagay-bagay na gusto namin panoorin. Charot, nanood pala kami ng, Hello Love Goodbye, ay, Hello Love Again, ang ganda! Charot. Tapos, nag-walking kami dahil kasama niya ang kanyang anak, ang kanyang baby girl is, nag-walking kami ng a little bit sa park, hanggang dito sa bayan, dito sa city. And, nag-inikot-ikot kami guys, akalain niyo yun, mag-aalas 6 na. At ako ay pauwi ngayon, ang aking josawa ay nandito daw sa Central Station. Sunduin. Sabi ko sa kanya, nandito pa ako sa labas dahil naantay ko rin yung aking kaibigan. Para, kumbaga, sunduin din siya, ganyan, para sabay, charot, sabay, akala mo talaga, no? So, ganun. And, yeah. Nandito na daw ang aking asawa, guys, sa Central Station at naghihintay sa akin. Nasa daw siya, nasa bus stop A. So, ang dilim na, guys, kasi mag-alas 6 na. Grabe! Charot. Ay, grabe. Ito pala, guys, ang bayan namin. Hi guys, good morning. It's another day. So, ika-continue ko lang guys. At pagdating pag ano pa dito guys sa aming nakapatong itong pabulaklak ng aking asawa na may heart. Charot. May charan. Ito tayo sa may mga para ayan. May bulaklak yung asawa ko. Ayan, may pink na dyan ganyan. Ayan. Ang ganda. Ang cute. Oh, ito ganyan. Oh, diba? Thank you, my lovely. Happy Valentine's, everyone. Ayan. Happy araw ng mga puso. Ayan. So, yan. Thank you, my lovely. I like it. Ganda-ganda. So, may naka tapos pink, guys. Tapos green. Ang ganda. Ilagay ko dito. Wait lang. Tagalan natin, guys, ng something in common. Charot. Wait a minute. Kaping mainit. Ay, pag-ibig. Sagi. Lagay ko nga muna. Ayan. Ito guys. Ang cute niya, in fairness, may libong-libong ganyan. Parang ang laki ko sa suot ko, diba? Malaki na talaga to guys, pero malaki na to damit ito, pero pag ginanya mo naman yan. Oh, charot. Karte ha. Teka. Oh, ang cute. In fairness, ang cute itong niya. Ang lapoy. Oh, may tatabi ko pa to, magagamit ko pa to. Ayun mo, ang cute ng ribbon, in fairness.
And maganda pong pang-lock niya ng ganito, guys. Ayun, tapos ika-ganito, oh. Oh. Cute. And back, the flowers. Oh. Parang palagay ko siya, guys, sa pink na paper bag. Parang nilagyan ng asawa ko ng tubig. Parang inanuhan niya ng kagad. Diniligan niya. Ay, ang cute niya. Nakalagay dito sa ano. Ah, so. Ang cute. Tapos ganito mo, guys. Oh. Bagong gising ako. Ang cute niya. In fairness. Oh. Kaso lang yung asawa ko naman ay inano niya ng tubig. Kaya basa siya. Parang hindi naman napunta yung tubig sa mga ano. Basa yung paper bag. Ang ganda naman din ng paper bag. Ako naman din yung mapagtabi ng paper bag. Yan. Pupunasan natin. Buti lang ang paper bag is parang may ano siya, may protect. Char. Diba? Ayan. Sa ganito niya, in fairness. Pwede itong ilagay dito. Tapos, aray. Diba? Pwede itong ilagay dito para may design pa din. Yan. Yan siya, guys. Tapos may ano dito, may love. Na ano siguro to. Tinago siguro itong asawa ko to sa sasakyan or something like that. Ayan, oh. Oh, cute. Tapos, ayan. Tapos, ayan lang siya. Simple lang siya, guys. Pero ang ganda kasi nga, you know, I like the pink one. Ang cute-cute naman. Pati itong, ano nasa gitnang yan. Oh, diba? So cute. Hi guys, let's make coffee. Diba? Lipat ito sa ating prutas. Meron ako ditong ano, tawag ito? Yung lemon water. Lagyan ko ng konti lang na tubig para maging warm. At inom mo tayo ng tubig bago tayo mag-kape. That's my routine now. And yes, ginagawa ko naman yan siya, guys. Pero hindi lagi dito doon sa Pinas ako. Lemon. Mas nugasan pa ako dito, guys. Kasi hindi ko pa tatanggal dito yung aking minano ko kahapon. It's a dishwasher. So, ganun. Let's make coffee, people. Drink, guys. Ito pala muna. Oh. So, halo-haloin muna na. Ay, sorry. Kasi nga, para hindi siya masyadong mainit. Nagbabatian pa ng Happy Valentine's. Sorry. Nagbabatian pa tayo ng Happy Valentine's. So, Happy Valentine's, guys! Nagbabatian pa tayong mga magkakaibigan ng mga Valentine's. Ayan. So, yeah. Akala ko, kasi parang init na. Wait lang. Ayusin ko lang yung aking ano, guys. Ayan, habang tayo ay nagpapalamig-lamig. Char. Basa pa. Diyan muna, wait. Meron ako ditong
hinandang regalo sa aking, charot, sa aking butihing asawa. Charot. Wait lang, guys. Ayusin natin. Oh, yeah. Wait, hanapan ko kayo ng pwesto kasi nga, ito ang camera natin ay gumagalaw. Charot. Yan. So, I think that's the best. Pwesto na. Charot. So, ito guys, matagal ko na itong nabili, itong mga to. Ito. Ito for you, ganyan. Tapos, meron ako ditong t-shirt para sa asawa ko, guys. Matagal ko na rin itong nabili. At, hindi ko alam kung gugustuhan kaya niya to, guys, oh. Green. Mahilig naman siya sa mga ganitong kulay, may mga kulay-kulay siya dyan. Mahilig siya ngayon sa mga hindi masyadong dark. Pati naman ito masyadong dark, guys, diba? Tsaka, ayan, ano to, guys? Forever Better. Ayan. So, yun. Ito. Kasi sa summer na ulit dito. So, tsaka hindi kailangan, yung asawa ko guys, maano talaga siya sa t-shirt. Dahil pag nag-uniform siya, may t-shirt talaga siya sa loob. Always siyang may t-shirt sa loob. Ganyan. So, ayan. Dito yung pinakaano niya. Tapos, the best part of this box is, charan! Kukak! Ay, kukak! Pukak! Manok. Kasi gusto niya to guys. So, yan. So, hindi niya alam na binili ko na tong manok. So, ito ibibigay natin. Tan, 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 tan. Diba? Kasi, dyan sa aming, meron na dyan may, lalagay para may kasama na dyan yung, ibang mga charot. Ayan. Ayan. So, ito yung laman nito, guys. Tapos, itong t-shirt. Ayan. Or ganito ko kaya to. Hindi, iganon ko na lang. Takpan natin yung manok, guys, para hindi niya makita. Diba? Tapos, meron ako ditong mga confetti. Charot. Hindi naman ito magkakalat dahil ito, naalala nyo, ito yung ginamit ko ng New Year. Ito. Di ba ito? Huwag na natin lagyan pala, guys. Ilalagyan ko na lang pala ng something dito sa taas mamaya. Ganyan. So, ayan yung, guys, yung para sa aking Gisao bells. Riribulan ko na lang to guys, mamaya. So, ayun. Ayun, guys. Tapos, meron ako ditong balloons, oh. Alam nyo, ginamit ko to nung anniversary namin. Binili ko pa to, guys, galing pa to sa Pinas kasi inaano ko na ng mga gagamitin ko for the anniversary. Alam mo yan? Alam mo naman na pagka, talagang ganun, charot. Tapos, nagustuhan to, guys, ng asawa ko. Tapos, sabi niya, itabi mo. So, kaya alam nyo ba, tinanggalan ko ulit ito ng hangin. So, buti na lang siya, pwede siyang tanggalan ng hangin. Ito kasi yan siya, guys, oh. Yan, I love you. Ganyan. So, para, sabi niya, magamit ulit. So, yun nga. Magagamit talaga siya ulit. So, wait lang. Pakita ko sa inyo kung pwede nyo siya, kung paano nyo pwedeng palitan yung inyong mga, charot, kung pwede nyo try gumamit ng straw. Pati, ganun din sa ninyo, sa pagtanggal nyo ng pagtaranggalan nyo ng tag ito, gamitan nyo rin ng straw. This is the only straw I have. Pagka, diba, may hangin na ito sa loob, tapos gusto nyo tanggalin yung hangin, ipasok nyo ulit yung straw, tapos tsaka tatanggal yung hangin, matatanggal siya. Ganun. Diba? Okay, dahil nyo. Nabalat ulit siya. Ayan, ganyan kasi sa guys, I love you. Ganyan. Sa Pinas ko kasi ito nabili. So, yeah. At sabi ng asawa ko, ang ganda. Nagandahan siya dito. Kaya sabi niya, itabi mo. Kaya itinapit ko, guys. Kapitan niyo ulit, diba? Para, you know what? Save money, save all. Charot. Saka ito, lagay natin. Ito. Tabi ko to ulit, guys. Kasi pwede pa to. Ito, balik ulit.
So, yun lang naman. Tapos, let's drink na guys na coffee. Doon na makagawa na tayo ng mga auto sa bahay. Sarap. Mamaya inumin ko yun. Tapos may ano ko dito guys, yung bruchem na binili ko kagabi. Dalawa lang nakain ng asawa ko. Hinakakainin ko guys. Gusto ko yan siya. Mga tag ito. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as together, you're all I need to be with forevermore. Okay. I no. What happened to me? So, yan guys. Mag-ano lang ako guys. Mag-edit lang ako while drinking my coffee. Guys, update! Sa labas ako! Charot. Tumingin muna ako sagad dun sa ano. Anyways. Gusto ko pumunta ng bayan. Grabe! Parang pakaramdam ko magsasnow ngayon ulit. Ang lamig! Charot. Tapos nanonood ko parang may may nagfo-falling. Charot. So, naglalakad ako ngayon guys. Nandito na ako ngayon sa highway. Papunta ng city. Charot. Tapos, gusto ko sanang gusto ko sanang sumakay ng bus, no? So, habang naglalakad ako, yung bus is umalis na. Tapos, kasunod yung isa pang bus. Wala na. So, sabi ko, maglakad na lang tayo. Kasi kung mag-bus ako, guys, 3 minutes lang from here sa amin. But, kung hindi ako mag-bus, is 15 minutes. Something like that. Walk. So, but yeah, no choice. And it's good. It's another walking na naman, guys. Ito kayo pag nasa city na ako. I give that to you. Look, oh. You like the flower? Yeah, I like the flower. Mm-hmm. What? The cheek or the mama cheek? I told you will like it. Oh, no, mama chicken. You like it? Is he from Kaufland? The expensive Yeah. chicken? Oh, my It's okay. It's very lovely. T-shirt or pullover? Yeah. It's a t-shirt. It's good. You like the t-shirt like that? Better, ja. Dat is mooi. Het is M, hè? Yeah, it's M. Zeker mooi. Brown times. Ja, die chicken. You put But the also, this is actually the papa chicken. papa chicken. Is that not a papa chicken? It's a mama chicken, That yeah. is the mama chicken, yeah. It's brown. I thought you will like the mama chicken. It's give and that one is 2 there, and then I buy the one. I think before I think it's only 1, and then I see it's so glad. Update, diba? Nakita nyo na yung reaction ng asawa ko, guys. Nakita nyo na. Pagka narinig nyo, nakita nyo, yung nyo. Oo, diba? Yung kanyang reaction. Ayan, so, anyways, diba kanina, lumabas ako. Pumunta ako ng bayan, tapos ng city, tapos nakita kami ng aking asawa, tapos sabi kami umuwi, ganyan. Tapos pinuntahan kami, kasi naandun din yung kaibigan ng aking asawa. Tapos sumabay kami, tapos, kasi pumunta kami doon sa yung kaibigan ng aking asawa ay magsusundo siya ng kanyang anak.
ano pala tag ito? Sa lugar pala na yun ay merong malapit na tag ito, pang kindergarten ganyan. Tapos nabasa ng mga bata, 'di ba? Yung mga bata as in nakakatawa talaga silang tingnan. Tapos anong tawag ito? Naghihilaw sila lahat. Tapos isang bata doon naglalakad, tapos nakatingin siya sa akin ganyan. Tapos ano lang ako. Aray ko. Ganun. So yun. At alam niyo pa guys kung anong ginagawa ko ngayon? Magsasaing na ako guys para mamaya sa aming dinner, and kung ano man ang aming mamaya, magiging kung kami ay kakain sa labas or dito sa bahay. Pero ito namang sinain ko guys, ito pinaghalo ko yung puti at saka brown part. Tapos pag hindi maubos tong kanin na to guys, is ipi-freezer ko at tawag ito. Para hindi siya mapanis. Kasi lagi ako napapanisan ng kanin. Kasi nakakalimutan kong i-freezer. O yun. Tuwa na dun sa manok talaga. Una niya nakita yung t-shirt, di ba may t-shirt. Tapos, nung kasunod na nakita niya na yung pag-angat niya ng t-shirt, di ba may manok, sabi niya, oh, chicken. Ano talaga sa inyo, matutuwa ang asawa ko sa manok eh. Ano ako talaga yung asawa ko guys. Chicken labo. Charot. Kasi pag may kanin na, hindi na lang. Tapos naka-frozen yung kanin ko. Init na ako ng init guys. Ganun na lang. Kung ano man. Ganyan. So wala pa akong maisip na kung ano yung kakainin namin ngayon. But, yeah, mamaya na lang guys. Kasi susunduin din namin ang aming bata. Ngayon. Pero mamaya pa. Not this time pa guys. So, yun. And I update you guys later. Nagluto kami guys ng pizza. For me is tuna. Oops, sa aking asawa guys is salami. Charot. Ayan, so pizza namin ngayon guys. At, yeah. Nandyan siya, oh. Kanya ba siya? Hindi siya kita. Yan siya. Besing. Ang besing nyo. Salami and the tuna. Come. Pizza is perfect. Petit. So, hi guys! Ayan lang guys yung ating vlog ngayon. Ayan yung aming simpleng Valentine's tag ng aking asawa. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa ating video ngayon. Thank you so much guys for watching. And please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all.